ang kauna-unahang camping pag Kuya Mike and Budong Outdoor Adventure, first day of June. Summer na ng Ireland. After ng Wicklow Way. Isang buwan na. So, umpisa na naman. Hike, camping, hike. Samahan nyo kami. Tara! Sariwa yan si Budol. May gate na, may trail pa, may air conditioning pa. Ni Budong punta kami dyan, Dagap. Akit kami dyan. Baybayin namin to. Baybayin. Baba kami dyan. Punta sa unang lake. Swimming daw si John. Tapos doon sa may gitna, may dalawang lake. Dyan kami titira ngayong gabi. Yeah. Good night and good luck to us. Unang pick namin ni Budong. Yan. Budong online. Kasama tayong mga hikers. So it's a beautiful day. Rain gear. The sun is shining. Sariwa ang hangin. Akyat na. Budong. Diretso. Diretso. Pangalawang pahinga. Galing suwaba. Ibay. Pero pa panibago, walang lasa. Hindi pa tapos ang laban. Meron pa sa taas. Kuya Mike, Budong, diretso. Ganda ng view. Din sa tuktok. Kuya Mike and Budong still alive. Rating na namin ni June ang unang peak. 747 meters above the sea level. So next route medyo tricky dahil rocky. Ingat ng konti. And then June. Derecho! Woo! Lovely! Dito na kami sa taas. Merong waterfalls na hindi nag-fall. Bumabalik yung tubig.
tayong kasama dyan na ano, stay for the night. Fellow campers. Narating na namin ni June ang falls na hindi na falls. This is it. Ito lang naman ang pinuntahan namin ni June eh. Ay, wala na akong bumababa. Kami nang pahinga. Ibudong ay ready na naman. Budong, Kuya Mike, derecho. Manalo sa view. Galing. Ganda. Galing kami sa taas ni June. Hanap ng pwesto. Kabilang lake. Ganda. Hanap na ng pwesto na hindi mahangin masyado para relax. Nice view. Action. Okay. Dito kami natulog.
Michael's Lodge, Budong Lodge, Hell's Kitchen, Leave No Trace. Napakaganda ng tulog namin kagabi. At isang napakagandang umaga ang binigay sa amin. Uwi na kami. At another day of with nature. Kaya June, Budong, Kuya Mike, derecho! Morning exercise. Camping in a postcard view with June, the birthday month boy.